ng mga nagbabagang balita. Dalawang magkaiwalay na sunog na itala sa Camarines Sur sa nakalipas na 24 oras. Cellphone sa isang kainan sa Naga City natangay, pananalisi, nakuhanan sa CCTV. At plano ng DSWD na gamitin ang air-to-water technology ng Kamsur sa mga kalamidad, suportado ng isang senador. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Dalawang magkahiwalay na sunog ang naitala sa Camarines Sur sa nakalipas na 24 oras. Sa Bao, Camarines Sur, isang ancestral house ang nasunog habang nag-spark na drop wire naman ang tinitingnang sanhi sa sunog na sumiklab sa isang bahay sa Lagunoy, Camarines Sur. Narito ang buong ulat ni John Amador. May tao dyan? Pasado alas 12 ng gabi kanina nang sumiklab ang sunog sa isang ancestral house na pagmamay-ari ng pamilya imperial sa Barangay del Rosario, Bao, Camarines Sur. Fully growth na ang sunog nang marespondehan ng 3 truck ng BFP na umabot sa Task Force Alpha o Fire Alarm 1. Natupok ang itaas na bahagi ng bahay, subalit napigilan ang pagkalat nito sa ibaba. Kwento ng isa sa nakatira sa bahay, nasa loob siya ng banyo nang makarinig siya ng kakaibang tunog. Sa totoo lang, nasa CR ako kato. Nasa moment ako kang pagbawas ko. Nandadangog ko may nagtatanog na kirikiti. Kirikiti. Itong garo may tigagatong na makusugon man. Usually, ako lang tapos ang brother ko sa upper part. So, minsan bukas lang. Ito, sinaraduhan ko talaga. So may nadangog akong something, so sinaraduhan ko. Then parang di lang 1 minute. Nagkukusog si kirikiti niya. So binukasan ko, nahiling ko may usok ng makusugon na black. So nagdalagan ako. Pagbuka ko kang pinto ko, si Kalayo naglaog na sa mukha ko. Nagkakalayo si payo ko. Kung mapapansin mo, nagkakalayo yan. Nagpanic na ako. So, hinanap ko mo ng family ko. Mga tugang ko, si Basti, si Daddy, si Princess, si Cleo. Nagparakurahan na ako to, cause attention para sa iba. Bukod kay Christian, ligtas ang iba pang miyembro ng pamilya na pinagpapasalamat nila. Subalit iginalulungkot nila ang pagkakasunog ng imahe ni Santa Maria Cleofe na ilang dekada nang nasa pangangalaga ng kanilang pamilya. Naglinig na kami digdi sa taas. Preparation sa pag-prepare para kay Santa Maria Cleofe. So, gabos ng gamit niya, nakayaw na duman si mga flower, mga plastic materials si mga flower, si mga tigugupit pa yan kang mga pinsan ko, si katupang design, si mga gown niya, nakalatag yan siya sa taas. So, ini kayang ancestral house niya, kung digdi mahiling ka lang sa luwas, concrete siya hilingan. Pero kung sa laog ka, pure na kahoy yan na katupang maski ang sentang pigata man ta katupa saruyan sa mga hinot na pig-procession digdi sa bao. So, dako lang, may mga nahilingan akong mga gurang, nakakamundo. Magtutukaw sila dyan sa tubangan, tapos nag-ibig. Dahil sa matanda na ang bahay, karamihan sa materialis nito ay light materials, kaya lumakas ang apoy. Maswerte namang di na kumalat sa katabing bahay. Pakiusap naman ng BFP sa mga residente sa insidente ng sunog. Ang aking pong paalala sa lahat po ng mga nakaka-experience ng sunog sa kanilang area. So mas mabuti po na tumawag muna po sa hotline number bago po mag-Facebook Live. So yun po ang nangyari sa nasusunog na residential doon sa Del Rosario. So naghihingi po ng responde doon po sa Facebook. So kaya po masyadong na-delay yung pagpunta nga rito.
ng mga naghihingi ng asistensya, mayroong tumatakbo at mayroong nakamotor. Mas nauna pa yung tumatakbo kaysa yung nakamotor. Kaya mahirap talaga. Kaya sa lahat po, dapat po i-remind na ang mga hotline number ng BFP Baaw dapat po malaman ng kada isa para po pag may encounter na sunog, dapat po immediate magtawag po sa aming hotline number. Kasalukuyang inaalam pa ang sanhi ng sunog, maging ang danyos na iniwan nito. Samantala, nasunog din ang isang bahay sa sitio Pasimbugan sa Barangay Mapid, Lagunoy, Camarines Sur kahapon. Sa video ni Janet Morin, residente sa lugar makikita ang naglalagablab na apoy na mabilis tumupok sa bahay. Nag-bucket relay ang mga residente, ngunit mabilis ang naging pagkalat ng apoy sa bahay na gawa sa light materials. Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection Lagunoy, may nakita umano ang mga residente na nag-spark na drop wire na posibleng nakadikit sa nipa ng bahay, kaya lumaki ang sunog. Maaaring may epekto rin umano ang mainit na panahon sa insidente. Wala namang nasaktan sa insidente habang aabot sa 150,000 pesos ang iniwang danyo sa insidente. Pero po kitang pasiguro lalo sa mga electrical pasigurohon, ipahiling sa mga registered electrician, para ngunit po katong nangyari. And then, sa iba pa man, mga fire safety tips, pag nagluto, dahil po pagbayaan, hanggang dahil tapos, hanggang dahil luto. Ito'y bayaan na may kalayo, maski subaga lang po, dahil yung pagbayaan yan. Jan Amador, CSN. Nakuhanan sa CCTV ang pananalisi sa isang kainan sa Naga City. Suspect agad na naaresto dahil sa nahulikam na insidente. Narito ang ulat. Kuha ang CCTV footage na ito sa isang kainan sa Bayawas, Abella, Naga City. Makikita sa video ang pagdating ng isang lalaking nakasombrerong itim at puting damit. Tila ba umuorder ang lalaki sa isa sa mga staff ng kainan hanggang sa pasimple nitong kinuha ang isang cellphone. Nangyari si pagsalisi mga kansuod mang banggi, mga bago mag-alauna, tauwang ko po. Pag ang nangyari, si tauwang kong Saro, ito ang nag-serve. Si Saro, mayong barya, nagpabarya. Ngunyan, si Saro kong tauwan, sulo-sulo na lang, igdi. Tapos si Ibaya Riyaon sa likod, may mga ginigiri buman. Dahil man na-reparo si Arog kato yung pangyayari. Kaya, pagbalik atong tawag ko, yun na to, naarisa niya, nawara naman si cellphone niya. Tapos, sinagwa ka tong cellphone, dapat nga may sukli pa itong 30, dahil na kinuha. Dahil sa nahulikam na insidente, nakumpirma nila na may nanalisi sa kanila at ipinost ito ng may-ari sa social media para makapagbigay umano ng awareness o babala sa iba. Nirevay na sa cellphone. Nasa anong ginibo to, sir? Nag-review kita. Nag-review po kita ng CCTV. Iyon na ito yung pig post ko sa Facebook. Napatunayan na pig salisi si cellphone. Para ma-action ang tulos. Para aram kang iba na may para dahil na mabiktima ang iba. Nireport, pagka nangyari katuyom, nireport sa pulis mga 1:30 na ata, mga alauna, araw kaya, ning maagahon. Tapos, pagkaaga, nireport na laman ulit, take follow up. May nakakilala sa suspect na taga-dayo sa lugar at naninirahan sa isang boarding house malapit sa lugar. Kalaunan, nahuli rin ang suspect at nabawi ang cellphone sa isang cellphone repair shop. Maharap ang suspect sa kasong theft. Jan Amador, CSN. Suportado ng isang senador ang plano ng DSWD na gamitin at dalhin sa ibang lugar lalo na sa oras ng kalamidad ang air-to-water technology ng Kamsur. Narito ang ulat. Sinang-ayunan ni Senator Amy Marcos si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa plano nito na gamitin ang air-to-water technology ng Camarines Sur sa paghatid ng malinis na inuming tubig sa mga komunidad tuwing may kalamidad. Ayon sa Senador, napaka-importante ng inobasyon na ito dahil sa ang malinis na tubig sa mga kinakailangan tuwing may kalamidad,
gaya ng mga pagbabaha noong nakaraang taon. Pinuri rin nito ang Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte at Congressman El Rey Villafuerte matapos mahikayat ang isang Italian investor upang magtayo ng manufacturing hub ng air-to-water technology sa probinsya. Ayon pa sa senador, may mahatid agad na malinis na tubig sa mga komunidad, lalo na ang mga nalubog sa baha. Mahalaga raw ito upang maiwasan ang mas mabigat pang problema, lalo na ang paglaganap ng sakit dahil sa maruming tubig. First time na magkaroon tayo ng atmospheric water generator sa buong Pilipinas at sa buong Timog Silangang Asya. First time natin yan. Kaya kung maisatupad yan, talagang maganda yan. At eto nga, magiging malinis, ligtas ang iniinom na tubig. Alam naman natin, tuwing bagyo, yan ang isang bagay na hindi matawaran dahil walang maayos na tubig, walang potable water, maraming nagkakasakit. Ang inobasyon na ito, ayon pa sa senador, ay hindi nalalayo sa wind technology sa Ilocos Norte kung saan nakakapag-produce ng kuryente ang malalaking windmill sa bayan ng Burgos. Ipinapakita daw nito ang potensyal ng isang lugar gaya ng Ilocos Norte at Camarines Sur na rising industrial hub sa bansa. Handa rin umano itong mangunahang isulong na i-adapt ang ganitong teknolohiya sa buong bansa dahil sa pagiging catalyst ng Camarines Sur. Well, kung talagang umubra yan dito, di syempre, ikalat na natin sa buong bansa para talagang malawakan. Sa Ilocos, kailangan niya. Kasi 8-9 na buwan hindi umuulan ng maayos. Hirap na hirap nga kami Kaya kung mag-workout yan, talagang pwedeng ikalat na yan. Tiniyak naman ni Congressman El Rey Villafuerte na handa ang provincial government ng Camarines Sur na magipagtulungan sa pamahalaan sa pagdala ng air-to-water technology sa komunidad sa bansa lalo na sa panahon ng kalamidad. Well, yung air-to-water technology, kailangan talaga yan, lalo na ng panahon pag typhoon. No? Kasi yan ang unang problema, tubig inumin, baha. So, yung technology na yan, pwedeng gamitin sa lahat ng mga apektado. At ang maganda, yung technology na yan available po sa Camarines Sur. Kaya yun ang naisip niya. At ang alam ko, ang DSWT pinag-aaralan rin na posibleng bumili sila ng mga Veragon technology galing CamSur para gamitin nila sa bagyo sa buong Pilipinas. Chris Novello, CSN. Rider sugatan matapos salpukin ng kapwa rider sa Libmanan, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Eli Balbing. Bali sa kamay at galo sa iba't ibang bahagi ng katawan ng natamo ni Richard Esteves matapos itong banggain ng kapwa niya motorista sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur, bandang 4:30 ng hapon nitong nakaraang araw. Ayon sa report, papauwi na sana ang rider nang bigla na lang siyang salpukin ng kapwa niya motorista. Pauli na ako. Yun naman si itong kabanggaan ko, hali man sa may sa hardware. Si pagbalyo niya, strain itong sabat sa ko. Yun to, pag kami. Pagbusin na ko sa iya, pa siya, nagbawi pa man siya pabalik. Dagdag pa ni Richard, napagkasundoan na lang na sasagutin ng kabanggaan niya ang pagpapaayos ng motor at pagpapagamot sa kanya. Namin sa ospital, tapos punta namin sa 2,000. Yun na yung pagkasundoan namin. Sa akin lang, ayos yung motor, tapos ito. Kasi ulugan ko kayo motor ko. Samantala, muling nagpaalala ang Libmanan MPS at Barangay Captain na hanggat maaari mag-ingat sa pagmamaneho, lalo na kung dadaan sa Maharlika Highway. Hindi po sa pag-abutin sa lugar mo, kung pwede po mag-luwi-luwi sa naman o maski itong normal na dalagan lang. Dahil po mag-overtake sa tuta, dyan po talaga dakul na nakadisgrasya. Daw iya po di sa nguya. Kadaklan na didisgrasya, itong na-overtake sa tuo. Kita po mag-ingat-ingat sa tuyang pag mamaneho. Talaga pong ang aksidente, kung minsan naabot sa tuya sa dahitay na asahan na panahon, kaya po lang po dyan ay sa tuyang pag-iingat. Eli Balbin, CSN. Samot-saring bala mula sa iba't ibang kalibre ng baril ang itinurnover ng isang sibilyan sa kapulisan kahapon. Ayon sa Station 2 ng Naga City Police Office, napulot umano ng isang lalaki na nagangalang Leo ang nasa 174 na bala para sa machine gun, M16 at caliber 45. Nadiskubre umano ito ng isang lalaki sa bakanteng lote na nakasilid sa isang kahon. Ayon sa pulisya, maaring itinapon lang sa lugar ang naturang mga bala at lubhang napakadelikado kung mapulot ng mga sibilyan. Nasa kustodiya na ito ngayon ng mga otoridad.
nakita niya doon sa bakanting lote. Itong mga bala ito nakalagay ito sa kahon. So kaya kung titingnan natin, sa tingin ko ito yung mga ammunition na noon pag ginagamit and dinispose, itinapon doon. But napakadelikado nito kasi it is a live ammo. Anytime, baka kung may makakuha nito ng may mga masasamang tao, di ba? May mga balak na pwede pa ito magamit kasi live pa ito. Dismayado ang barangay council sa isang barangay sa Naga City dahil sa pag-resume sa konstruksyon ng 13-story building sa lugar. Barangay officials nagpasa ng resolusyon na kumukontra sa konstruksyon. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Hindi maiwasan madismaya ng Barangay Council ng Santa Cruz sa Naga City matapos payagan ng DPWH Central Office ang pagpapatayo ng 13 palapag na commercial building sa kanilang lugar. Ayon kay punong barangay Felix Largo, bumalik umano ang takot ng kanyang mga kabarangay lalo na ang mga nakatira malapit sa pinapatayo ang building. Taong 2023 nang ipahinto ng City Engineering Office ang pagpapatayo ng commercial building matapos madiskubre na imbis na 6 na palapag ay umabot na sa 13 palapag ang pinapatrabaho ng may-ari nito na ikinaalarma rin ng mga residente. Ang concern ko man dyan, itong safety. Safeguard ng mga yaon dyan, ng mga nag-i-star, nag-i-irog na. Napoproblema na sinda dahil sa labig na panahon, mag-agi lang daan yung truck, ang pag-uula ninda, nagagaba na yan. Pebrero ngayong taon na maglabas ang DPWH ng kautusan na kinakatigan ng may-ari ng commercial building na magpatuloy sa kanilang konstruksyon. Ayon pa kay Kapitan Largo, nang malaman niya na pinapayagan ng DPWH ang pagtatrabaho ng kontrobersyal na commercial building, ay pinatawag niya ang DPWH 3rd District Engineering Office, City Engineering Office, PNP at mga apektadong residente para hingin ang opinyon nila dito. Nanindigan naman ang barangay na dapat 6 na palapag lang ang commercial building na dapat ipagpatuloy. Samantala, nagpasa rin ng resolusyon ng barangay na nagpapatigil sa konstruksyon ng kontrobersyal na gusali sa kanilang lugar na umabot na sa 13 palapag na masyado nang mapanganib sa mga residente na nasa paligid nito. Magibo po kami ng resolusyon na kung saan dodoonan mo itong kagustuhan kang kadaklan na ang permit is 6th floor lang. Hanggang lang sila sa 6th floor. So, mapamantulto na ang DPWH, pigalat-alat pa, pero magibo na kami ng resolusyon na kung mapapwede, 6th floor lang. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.